Hello guys, Engineer Miller here. Welcome na naman sa panibagong edisyon ng ating pag-aaral sa Engineering Econ. This time po ang pag-aaralan natin is annuities. Specifically ngayong araw ay ordinary annuities. Ano po? Kasi may mga iba't ibang klase po kasi ng annuities, kaya gusto ko po silang isa-isahing i-discuss sa mga videos natin, no? Sa mga videos natin. Okay? So basically, ang annuities ay isang series of periodic payments. Meaning, yung series of periodic payments na yan ay binibigay siya at constant interval and constant amount. Basta pare-parehong bayarin na pare-parehong interval, ang tawag dyan ay annuity. No? Kailan ba usually nakikita yan? Well, usually, kapag nagbabayad tayo ng mga installments, halimbawa, pag bumili ka ng motor ng hulugan, no? 'Di ba na naghuhulog ka every month ng halimbawa 3,000 o 4,000 every month. So, uniform yung bayad every month, yung period interval, at saka yung pare-parehas din yung bayarin. Halimbawa, 4,000 every month. Ganon din pag sa sasakyan or sa bahay. Basta yung mga binabayaran mo ng pare-parehong interval na pare-parehong bayad, ang tawag doon ay annuity. Yung iba, ginagamit din ito sa kapag nag-iipon ng pera. Halimbawa, naghuhulog ka every month, nagde-deposit ka sa bangko para sa future mo. Minsan, para sa inyong insurance or for educational plan. Iba din ay kapag nangutang ka at yung bayad mo ay installments, no? So, pambayad ng utang. Halimbawa, nangutang ka ng 1,000, then every month binabayaran mo ng tig 100. Ang tawag po sa mga yan ay mga annuities. Ano pa? Basta ang tandaan nyo, equal payments at equal interval or uniform payments at uniform interval. Yan po ang annuities. Merong 4 na klase ng annuity. Okay? Una, yung ordinary annuity, which yan yung i-discuss natin ngayon. No? Pangalawa dyan is si Annuity Due. Isa pa ay si Deferred Annuity. At saka isa pa ay si Perpetuity. No? Anong pinagkaiba ng mga yan? Pag sinabi nating ordinary annuity, yung payments are made at the end of every period. Kapag yung bayad ay binibigay every end of the period, end of the month, end of the year, end of the quarter, ang tawag doon ay ordinary annuity. Kapag beginning naman, yun naman ay annuity due. So, ordinary annuity, end of the period, annuity due, beginning of the period. Yun lang po yung pinagkaiba. So, sa formula, halos wala namang pinagkaiba dyan, no? Yung future ng ordinary annuity is A times 1 plus I raised to N minus 1 over I. And pag hinanap yung present amount, ayan, i-derive mo lang siya. I-divide mo lang ng 1 plus I raised to N, no? Yung single payment compound interest formula. Okay, so, kapag annuity due, magbabago lang ng konti, ma-adjust lang ng konti yung formula, no? Madadagdagan ng times 1 plus I doon sa dulo. Okay? So, either itong una, A times 1 plus I raised to N minus 1 all over I times 1 plus I, or pwede rin na A times 1 plus I raised to N plus 1 minus 1 over I minus 1. So, either of the two will be the same. And yung present amount is, divide mo lang siya ulit ng 1 plus I raised to. Pagdating naman sa deferred annuity, ito naman yung mga bayarin na yung unang bayad ay ibibigay in the future. Hindi agad-agad binibigay. Yung annuity due at saka ordinary annuity, yung assumption dyan is agad-agad at the period 0, ibibigay na agad yung payment. Mag-uumpisa na agad yung payment. Pero pag na-delay yung payment, ang tawag doon ay deferred annuity. Halimbawa, nangutang ka ngayon, say halimbawa 1,000. Tapos sabi mo, babayaran mo by installments. Pero yung unang payment mo, mag-uumpisa 3 months from now. Pag ganun ang nangyari, ang tawag doon ay deferred annuity.
And meron naman yung mga annuity, yung mga binabayaran mo constantly na hindi natitigil, hindi natatapos. Ang tawag doon naman ay perpetuity. Payments continue forever sa perpetuity. Meron akong separate na video para sa perpetuity na yan. So, hindi ko na siya i-discuss sa series na to. No? Ah, uunahin natin ngayong araw yung ordinary annuity. Okay? So, again, pag ordinary annuity, yung bayad ay binibigay at the end of every period. Okay, let's try this problem. A man decided to deposit an amount every end of the year in order to buy a farm lot on his retirement in 10 years. How much must his yearly deposits be to earn 4 million pesos at his retirement if interest is 5%? Now, sa case na ito, makikita nyo dyan na ang sabi sa problem is deposit an amount every end of the year. Pag every end of the year, every end of the period, ordinary annuity po. Yan. So, from here, i-drawing natin yung cash flow diagram. Well, sa inyo na matagal na sa channel, alam niyo na palagi akong nagdo-drawing ng cash flow diagram. So, mga hindi pa, bago pa lang, or hindi masyadong marunong pa sa cash flow diagram, sundin nyo lang ito, no? Ang cash flow diagram, nag-uumpisa yan sa time period or sa isang straight line na kung saan ilalagay mo na dyan yung time period. Ang sabi niya kasi is 10 years, so 0 to 10 ang time period ko. Now, sa taas, ilagay mo yung mga babayaran, sa baba, ilagay mo yung mga pambayad. Sa taas, ilagay mo yung deposits or yung puhunan, sa baba, ilagay mo yung kita. So, basically, sabi sa problem, meron daw siyang hinuhulog na amount, certain amount, every end of the year for 10 years. So, meron siyang hinuhulog. Hindi natin alam kung magkano yun. So, tawagin natin A. I-assume natin because based on the problem, an amount, sabi niya, every end of the year, na yung amount na yun ay pare-parehas at every year yon. So, the same payment at the same interval, equal payments, equal interval, ang tawag dyan ay annuity. So, tinawag kong A yung mga yearly deposits na yan. Ha? Ang gusto niyang mangyari, sa dulo ng 10 years, ang maipon niya total ay 4 million. So, pag dinagay ko lahat ng amount ng pera niyan sa future, dapat ang future niya is 4M or 4 million pesos. So, ang tanong dyan is, magkano daw yung value ng A or ano yung value ng A? I-consider muna natin yung N, which is sabi niya nga 10 taon, so N is 10 years, 10 beses tayo nagbayad. Yung I naman is 5%. Pag walang binanggit, 5% lang, yan ay automatic na yearly compounded yearly. Kahit walang binanggit, basta walang binanggit, matik yan ay yearly. Effective interest per year. Okay? So, kompleto naman na tayo ng given. Ang formula natin sa future ng annuity is A times 1 plus I raised to N minus 1 over I. Meron na tayong F, 4 million, I, 5%, N is 10. So, from there, substitute natin sa formula. 4 million is equal to A times 1 plus 0.05 being 5% raised to 10 years minus 1 over 0.05. So, from here, i-shift solve nyo na lang. Ang lalabas na value ng A is 300,018 pesos 0.30 ang babayaran niya every year. So, yan po yung mga basic na application ng annuity. Well, tatlong problem ang isosolve natin, pahirap ng pahirap. Okay? Siyempre, inuna ko yung madali. Let's try another one. How many quarterly payments of 40,000 at 10% compounded quarterly must be made in order to pay a car costing 680,000 pesos by installments instead of paying it at once? So, dito meron tayong
babayaran na tig 40,000 every quarter. Pag walang binanggit kung beginning or end, assume na ito ay end. Okay? Always assume na ito ay end. Pag walang binanggit. Now, ito daw na binabayaran natin na to na tig 40,000 ay may interest na 10%. At ito ang purpose ay para mabayaran yung car worth 680,000 pesos on installment. Ang tanong dyan, ilang beses tayong magbabayad ng 40,000 pesos? So again, 40,000 pesos every quarter, uniform payments at uniform interval. Drawing natin agad-agad first is yung cash flow diagram. Okay? So, umpisahan natin ulit dito sa time frame natin. Now, hindi natin alam kung ilang quarters yan kasi hindi yun nga yung hinahanap sa problem. So, i-assume natin na N. Okay? So, first quarter, second quarter, third quarter hanggang nth quarter. Okay? Ang sabi niya, magbabayad daw tayo ng car na ang halaga ay 680,000. Iyan yung talagang presyo niya. Now, every quarter, nagbabayad tayo ng tig for 40,000 hanggang period N. Okay. Now, ang sunod na gawin natin, basta dito sa cash flow diagram, ang pinakamadaling gawin is ilagay lahat ng amount doon sa future. Ilagay natin sa future. Palagi naman natin ginagawa dito yun sa channel. So, yung 680,000 na yan, ilagay mo yung future, ilagay mo yung amount niya papuntang future. So, magiging ganyan. May future si 680K. And notice, si 680K ay isang beses lang na binayad. So, ang tawag dyan ay single payment compound interest. So, ang formula niyan is P times 1 times plus I raised to N. No? Mamaya makikita natin. Alam nyo naman na yon. Sa baba, pare-parehong 40,000 at pare-pareho ang interval. So, ang tawag dyan ay annuity. Ilagay natin sa future yung mga yan. So, may future si 40K. Okay? And yung period is N, hindi natin alam. Now, consider natin muna yung interest. Ang binigay kasi dito is 10% compounded quarterly. Pag sinabing 10% compounded quarterly, ibig sabihin talaga nun is 10% per year or yearly compounded quarterly. Okay, so 10% yearly compounded quarterly. Yan, pag walang binanggit dun sa una, matik yon, yearly yon. Now, kailangan ito ay isang nominal kasi yearly nga yung una, quarterly yung dulo. Dapat pag parehas yan, magiging effective yan. Para maging effective yan, dapat i-check mo kung ano yung period ng bayaran. Ang sabi sa problem, ang period ng bayaran ay every quarter. So kung every quarter, dapat si interest para maging effective ay i-convert mo dun sa kung anong period ng payment. Sabi sa problem quarterly, so dapat itong 10% yung interest is dapat quarterly, compounded quarterly. Yung dulo, compounded quarterly, okay na kasi parehong quarterly na dun sa bayad. Ang problema mo na lang ay yung yearly. So dapat itong yearly sa umpisa, palitan mo ng quarterly. Para mangyari yan, i-convert mo si quarterly to yearly to quarterly gamit itong formula to. Pag nasa umpisa ang problema, ito ang formula. J over M. Okay? Ginagawa naman natin to sa channel na paulit-ulit. So from here, ang nominal interest natin is 10% over yung M, number of periods per year, that's quarterly. So 4 is equal to 2.5%. So yan nga yung 2.5% na yan ang ating effective interest every quarter. So 2.5% quarterly or 2.5% quarterly compounded quarterly or 2.5% every quarter. Yung tatlong yun, kahit anong pare-pareho lang yung mga yun, no? Kahit anong banggitin sa problem. So now, yung interest natin ay naka-quarterly na, yung payments natin naka-quarterly na, yung period naka-quarterly na, pwede na nating isolve. Okay? Yung nth quarter,
i-consider natin. Sa nth quarter, sa dulo, makikita nyo may pataas na future ni 680K. May pababa na future ni 40K. And by summation of amounts vertical is equal to 0, yung pataas should be equal to dun sa pababa. So yung 680 ng future ay parehas sa future ni 40K. Okay? Now, si 680K sa taas ay isang beses lang binayad. So yan ay isang single payment. Ang formula ay P times 1 plus I raised to N. Si 40K ay annuity, so ang formula is A times 1 plus I raised to N minus 1 over I. Now, meron naman na tayong I na 2.5%. Ang hinahanap na lang talaga ay si N. So, direct substitution tayo sa formula. Ayan. Lagyan nyo ng value ng I, which is 0.025. At from here, i-shift solve nyo na lang yung sa inyong calculator. At masasolve na natin yung value ng N. Okay? So, ang value ng N dito is 22.41 sa inyong calculator pag shift solve. At wala namang 0.41 na quarter na period. So, gawin mo itong whole number. Round up palagi. Kasi pag round down, kukulangin yung bayad. So, i-round up natin at ito ay magiging 23 quarters. Palaging round up. Okay? Now, siguro may mga nagre-reklamo na sa inyo na, sir, hindi naman pwedeng mag-shift solve. Ayaw ni teacher. Gusto niya mano-manong solve. Kung ayaw ni teacher na mag-shift solve, di gawan ng paraan. O di kaya minsan gusto mo mag-exhibition. Ayaw mo ng shortcut. Gusto mo yung talagang long cut. O ganito gawin nyo dyan, ha? Pag hindi pwedeng i-shift solve, pag ayaw magpa-shift solve, ganito gawin. Okay? If no shift solve, again, shift calc or kung ano mang tawag nyo dyan, basta mas kilala siya sa tawag na shift solve. So, makikita nyo dito sa equation na to, yung N ay nasa power. Kapag yung variable ay nasa power at siya ang hinahanap, ang solution normally niyan or usually niyan ay logarithmic. Okay? Logarithm. Kanya lang, isimplify muna natin yung itsura nito para mas madaling i-logarithm mamaya. Okay, simplify natin. Pwede nating i-divide si 40,000 kay 0.025 at yan ay magiging 1,600,000. Pwede nating i-distribute si 1,600,000 paloob. So, ang magiging itsura niyan ay 680,000 times 1.025 raised to N. Pinagsama ko na yung 1 at saka 0.025. Tapos, i-distribute ko na siya paloob. Okay? Now, here, pwede nating anong pwedeng gawin dito? Pwede nating ilipat sa kabila. Si 1,000, si 680 ilipat natin pa kanan, si 1,600 ilipat natin pa kaliwa, at para like terms ang pagsamasamahin natin. So, ganito maging itsura niyan. Yung 1,600,000 minus 680 is 920,000 times 1.025 raised to N is equal to 1,600. So, ang solution palagi is ilagay mo siya muna sa pinaka-simplest form na pwede mong gawin bago ka mag-logarithm. Okay? So, from here, para masolve si N na sa power, i-logarithm natin. Kunin natin yung logarithm ng both sides. Okay? So, logarithm ng right side equals to logarithm ng left side. Ang sabi kasi ng rule ng equation is whatever you do to the left, do it also to the right. Okay? Kung anong gawin mo sa left, kailangan gawin mo rin sa right. And kapag kumukuha tayo ng logarithm, well, wag natin kalimutan yung principles or yung rules of logarithm. Kinuha ko dito, lagay ko na dito, no? Meron tayong product rule, quotient rule, power rule, change of base rule. Marami pa yan, no? Pero ito yung mga pinaka-common at pinaka-basic. So, para makuha natin yan, tignan natin yung left side muna. Yung right side, walang problema dyan. Sa left side, merong dalawa dyan, no? Si 920K, isa yon, at saka si 1.025 raised to N. Magkaiba yon, hindi pwedeng pagsamahin yon. So, dahil dalawang
magkaibang entity yon. Pwedeng si 920 yung M at si 1.025 yung N. Doon sa ating product rule, pwede nating gamitin yon at maghihiwalay sila dito sa logarithm. Ganito magiging itsura, no? Gamit si product rule. And dito, pwede nating ilipat yung log ng 920 dun sa kabilang side. Or pwede na natin gamitin si power rule para ibaba si 1.025N, si N. Pwede natin gawin yun, no? Gamit itong power rule, ibaba natin yung N. Kasi sabi niya, yung power na N, pwede mong ibaba doon sa harap ng logarithm bago mag-logarithm. Yun yung power rule. And from here, nasa baba na yung N, wala nang problema. Ilipat mo si logarithm of 920 dun sa kabilang side. And then, i-divide mo both sides ng logarithm ng 1.025. Ang natitira na lang doon ay N. At ang lalabas dyan ay 22.41, say 23 quarters. Okay? So, yan yung solution pag ayaw magpa-shift solve or kung gustong mag-exhibition. Ayan po yung sagot dyan. No? Let's try another one. An engineer eyeing to buy a payloader truck worth 2 million pesos was given an option to pay it by paying a down payment of 450,000 pesos, while the remaining amount be paid monthly for 2 years, starting immediately at the end of the first month. How much will these monthly deposits be if money is worth 8% compounded yearly? Okay? So, dito meron tayong isang engineer na gusto niya bumili ng payloader. Ang option ng pagbayad is pwedeng gawing 2 million ng minsanan, yun yung original price niya, babayaran mo, or pwedeng by hulugan. Ang sabi, pwede siyang mag-down payment muna ng 450,000, while yung nalalabing amount or yung natitira is bayaran niya every month for 2 years, starting immediately. And binanggit din dito specifically na end of the first month. So, every end of the period ang tinatawag. So, ito ay ordinary annuity. How much will these monthly deposits be if money is 8% compounded yearly? So, tingnan natin to. Una natin gawin is i-drawing palagi yung cash flow diagram para makita mo yung pag-move ng pera. Kasi madaling mag-solve pag nakikita mo. Pag hindi, manghuhula ka magkakamali ka malamang. Akala mo matagal gawin yung cash flow diagram kaya i-shortcut ko na lang, wag ko na lang gawin. Pero at the end of the day, mas practical na gawin yung cash flow diagram every time. Okay? So, i-drawing natin yung cash flow diagram. Sabi, 2 years, so 0 to 2 years, or dahil month yung bayad, 24 months. Okay? Dito ngayon, ang sabi niya, yung presyo is 2 million. Yung bayad, yung babayaran ilagay natin sa taas. Yung pambayad ilagay sa baba. Si 2 million ilagay natin sa taas dahil siya yung babayaran. Yan yung halaga ng payloader truck. Ngayon, bayad ngayon. Punta tayo sa bayad side. Sabi, down payment na 450,000. Pag sinabing down payment, ibig sabihin nun, agad-agad binibigay. So, dun sa mismong 0 period o 0th period, ibibigay na yung 450,000 dun sa 0th year. Okay? So, sabi pa niya, yung nalalabing halaga, yung hindi nabayaran nung down payment niya, is babayaran niya on a period of 2 years every month. And di natin alam kung magkano yun at yun ang hinahanap. So, gawin kong A, siya yung hinahanap. Ang tanong, magkano daw yung value ng A? Again, pinakamadaling gawin is ilagay lahat ng amount sa future. Unahin natin yung taas, si 2 million. Ilagay natin si 2 million papunta ng future. So, may future si 2M. Sa baba, andyan yung mga 450k. So, may future sa 450k. At yung mga annuity. So, may future yung mga A. Okay? So, FA. Ngayon, sunod is tignan natin yung period.
Kung mapapansin nyo, lahat naman sila mag-uumpisa dun sa may 0. So, lahat ng yan ay may period na tig 24 months. Okay. Now, dito na tayo sa I. Tandaan ninyo, kung ang bayad ay every month, dapat si interest ay effective monthly o effective interest per month dapat yung itsura niya. So, i-consider natin si I. Ang binigay is 8% yearly compounded yearly. So, itong ay effective interest, kanya lang effective interest yan ng yearly. Ang kailangan gawin dito is i-convert yung harap at saka yung dulo. Umpisahan natin yung compounded yearly sa dulo. Para ma-convert yon, ang gagamitin natin ay yung tinatawag natin na 1 peso 1 year analysis. And from here, ito yung ating equation, no? Yung kikitain ng piso sa ating effective interest yearly ay parehas lang dun sa kikitain ng piso sa ating nominal interest every certain period M. Okay? This time ito ay every monthly. Now, yung ating effective interest or interest I yearly ay 8. So, palitan mo lang, no? 1 plus 0.08 is equal to 1 plus. Yung J is yung nominal interest every month all over dahil ang period ay 12 monthly. So, 12 months per year. Kaya, over 12 raised to 12. From here, makukuha natin na yung value ng J ay 7.72 yearly compounded monthly. So, pag ginamit mo itong formulang to ng 1 peso 1 year analysis, ang mapapalitan yung dulo. Kapag yung problema mo ay yung nasa umpisa, so wala na problema dun sa dulo, no? Monthly na siya. Yung problema mo na lang ay yung umpisa. Kapag umpisa o yung nasa, yung yearly sa una ang problema mo, ang equation mo ay itong formulang to. Ay, para ma-compute mo yung monthly, i-divide mo si J over M, katulad ng ginawa natin sa problem number 2. So, in this case, yung J na 7.72%, i-divide mo ng 12 at ang magiging effective interest mo per month or monthly ay 0.643% monthly compounded monthly. So, gustong-gusto kong ginagawa itong dahan-dahan na pag-convert ng interest na to kasi ito yung pinaka-importanteng matandaan ninyo or makuha ninyo pag nagsosolve kayo ng anong problem sa engineering econ. Pag natutunan nyo kung paano mag-convert ng ganito, walang problema sa engineering econ. Ito yung pinakamadalas na magiging mistake ng nagsusolve ng engineering econ, effective interest. Okay? So, i-take note natin yung 0.643 na yan. Tanggalan natin lahat ng mga yan para may space tayo. Okay? So, take note natin dyan. Meron na tayong I. Ngayon, consider na natin si 24th month. Kompleto na tayo ng mga given. Ang wala na lang ay si A. Consider natin sa 24th month. Kung papansinin ninyo doon sa dulo, sa 24th month, merong pataas na 2 million, na future ni 2 million. May pababa na future ni A at future ni 450K. So, yung pataas is equal to dun sa pababa by summation of forces vertical or summation amounts vertical is equal to 0. So, from there, kung anong pataas siya rin yung pababa, kung magkano yung babayaran, yun ang pambayad. Yun yung ibig sabihin yan. Okay? So, future ni 2 million ay equal sa future ni Annuity plus future ni 450K. Si 2 million ay isang beses lang ibinayad. Wala nang ibang 2 million dyan. Isang beses lang. Single payment compound interest ang tawag dyan. Meron tayong separate na video para dyan. Si 450,000 pababa, isang beses lang din. So, single payment ang tawag dyan. Si A is annuity. Pare-parehong bayarin ng pare-parehong interval. So, may formula na A times 1 plus I raised to N minus 1 all over I. Okay? So, from there, ilagay natin sa formula. 2 million, single payment, 1 plus I raised to N. A, annuity, so 1 plus I raised to N minus 1 over I. 450K is single payment, so 1 plus I raised to N. And from here, lagyan na natin ng mga values at 2 million times 1 plus yung I is 0.00643 raised to 24 months.
times A is equal to A times 1 plus 0.00643 raised to 24 minus 1 over 0.00643 plus 450 times 1 plus 0.00643 raised to 24. And from here, i-shift solve nyo na lang at ang lalabas na value ng A ay 69,905.12 pesos. So, ayan yung babayaran niya every month for 2 years para makuha niya, mabayaran niya yung payloader na gusto niyang bilhin. Okay? Kung may mga gusto nyong tanungin pagdating dito sa topic na to, i-comment nyo lang sa baba. Please don't forget to like, subscribe, and leave any comment. Thank you very much. I-share nyo din. Maraming salamat. See you sa next video. Bye-bye.